Unang Kronika. Mga lahi mula kay Adan hanggang sa mga anak ni Noe. Unang Kabanata. Ang mga lahi ni Adan ay sina Seth, Enosh, Kenan, Mahalalel, Jared, Enoch, Methuselah, Lamech, at Noe. Ang mga anak na lalaki ni Noe ay sina Shem, Ham, at Japheth. Ang lahi ni Japheth. Ang mga anak na lalaki ni Japheth ay sina Gomer, Magog, Madai, Javan, Tubal, Meshech, at Tiras. Si Gomer ay may mga anak din na lalaki na sina Ashkenaz, Rifat, at Tugarma. Ang mga anak na lalaki ni Javan ay sina Elisha, Tarshish, Kitim, at Rodanim. Ang lahi ni Ham. Ang mga anak na lalaki ni Ham ay sina Cush, Mizraim, Put, at Kanaan. Si Cush ay may mga anak ding lalaki na sina Sheba, Havila, Sabta, Raama, at Sabteka. Ang mga anak na lalaki ni Raama ay sina Sheba at Dedan. May isa pang anak si Cush na ang pangalan ay Nimrod na naging magiting na sundalo sa mundo. Si Mizraim ang pinagmulan ng mga Ludeo, Anameo, Lehabeo, Naftu, Patruseo, Kaslu, at mga Kaptoreo na siyang pinagmulan ng mga Filisteo. Si Kanaan ang ama ni Sidon at Het. Si Sidon ang panganay. Si Kanaan ang siya ring pinagmulan ng mga Jebuseo, Amoreo, Girgaseo, Hiveo, Arkeo, Sineo, Arvadeo, Zemareo, at Hamateo. Ang lahi ni Shem. Ang mga anak na lalaki ni Shem, sina Elam, Ashur, Arphaxad, Lud, at Aram. Ang mga anak na lalaki ni Aram ay sina Uz, Hul, Geter, at Meshech. Si Arphaxad ang ama ni Shela, at si Shela ang ama ni Eber. May dalawang anak na lalaki si Eber. Ang isa ay pinangalan ng Peleg. Dahil noong panahon niya, ang mga tao sa mundo ay nagkahati-hati. Ang pangalan naman ng kanyang kapatid ay Joktan. Si Joktan ang ama ni na Almodad, Shelef, Hazarmaveth, Jera, Hadoram, Uzal, Dikla, Obal, Abimael, Sheba, Ophir, Havila, at Jobab. Silang lahat ay anak na lalaki ni Joktan. Ito ang lahi na mula kay Shem, sina Arphaxad, Shela, Eber, Peleg, Reu, Serug, Nahor, Tera, at si Abram na siya rin si Abraham. Ang lahi ni Abraham. Ang mga anak na lalaki ni Abraham ay sina Isaak at Ishmael. Ang mga anak na lalaki ni Ishmael ay sina Nebayot ang panganay, Kedar, Adbil, Mibzam, Mishma, Duma, Masa, Hadad, Tema, Jetur, Nafis, at Kedema. Sila ang mga anak na lalaki ni Ishmael. Ang mga anak na lalaki ni Ketura na isa pang asawa ni Abraham ay sina Zimran, Jokshan, Medan, Midian, Ishbak, at Shua. Ang mga anak na lalaki ni Jokshan ay sina Sheba at Dedan. Ang mga anak na lalaki ni Midian ay sina Epha, Efer, Hanok, Abida, at Eldaa. Silang lahat ang angkan ni Ketura. Ang lahi ni Esau. Si Abraham ang ama ni Isaac. Ang mga anak ni Isaac ay sina Esau at Israel. Ang mga anak na lalaki ni Esau ay sina Eliphaz, Reuel, Jeush, Jalam, at Korah. Ang mga anak na lalaki ni Eliphaz ay sina Teman, Omar, Zepho, Gatam, Kenaz, at Amalek. Si Amalek ay anak niya kay Timna. Ang mga anak na lalaki ni Reuel ay sina Nahat, Zera, Shama, at Miza. Ang mga Edomita. Ang mga anak na lalaki ni Seir ay sina Lotan, Shobal, Zibeon, Ana, Dishon, Ezer, at Dishan. Ang mga anak na lalaki ni Lotan ay sina Hori at Homam. Magkapatid sina Lotan at Timna na isa pang asawa ni Eliphaz. Ang mga anak na lalaki ni Shobal ay sina Alvan, Manahat, Ebal, Shepho, at Onam. Ang mga anak na lalaki ni Zibeon
ay sina Aya at Ana. Ang anak na lalaki ni Ana ay si Dishon. Ang mga anak na lalaki ni Dishon ay sina Hemdan, Eshban, Itran, at Keran. Ang mga anak na lalaki ni Ezer ay sina Bilhan, Zaavan, at Akan. Ang mga anak na lalaki ni Dishan ay sina Uz at Aran. Ang mga hari ng Edom. Ito ang mga hari ng Edom noong panahon na wala pang mga hari ang mga Israelita. Si Bela na taga Dinhaba na anak ni Beor ay naging hari sa Edom. Pagkamatay niya, pinalitan siya ni Jobab na anak ni Zera na taga Bozra. Pagkamatay ni Jobab, pinalitan siya ni Husham na taga Teman. Pagkamatay ni Husham, pinalitan siya ni Hadad na taga Abit na anak ni Bedad. Si Hadad ang nakatalo sa mga Midianita roon sa Moab. Pagkamatay ni Hadad, pinalitan siya ni Samla na taga Masreka. Pagkamatay ni Samla, pinalitan siya ni Shaul na taga Rehoboth na malapit sa ilog ng Euphrates. Pagkamatay ni Shaul, pinalitan siya ni Baal-Hanan na anak ni Akbor. Pagkamatay ni Baal-Hanan, pinalitan siya ni Hadad na taga Pau. Ang asawa niya ay si Mehetabel na anak ni Matred at apo ni Mezahab. Hindi nagtagal, namatay si Hadad. Ito ang mga pinuno ng angkan ng Edom: Timna, Alva, Jetet, Oholibama, Ela, Pinon, Kenaz, Teman, Mibsa, Magdiel, at Iram. Ang mga anak ni Israel. Ikalawang kabanata. Ito ang mga anak na lalaki ni Israel: Reuben, Simeon, Levi, Huda, Isakar, Zebulun, Dan, Jose, Benjamin, Naphtali, Gad, at Asher. Ang lahi ni Huda. May tatlong anak na lalaki si Huda sa asawa niyang si Batshua na Kananea. Sila'y sina Er, Onan, at Shela. Si Er ang panganay sa magkakapatid. Masama siya sa paningin ng Panginoon, kaya pinatay siya ng Panginoon. May mga anak pang lalaki si Huda kay Tamar na kanyang manugang. Sila'y sina Perez at Zera. Lima lahat ang anak na lalaki ni Huda. Ang mga anak na lalaki ni Perez ay sina Hezron at Hamul. Lima lahat ang anak na lalaki ni Zera. Sina Zimri, Etan, Heman, Kalkon, at Darda. Ang anak na lalaki ni Carmi ay si Akar. Si Akar ang nagdala ng kasamaan sa Israel dahil kinuha niya ang bagay na inilaan ng buo para sa Diyos. Ang anak na lalaki ni Etan ay si Azariah. Ang lahi na pinagmulan ni David. Ang mga anak na lalaki ni Hezron ay sina Jeramil, Ram, at Caleb. Si Ram ang ama ni Aminadab, at si Aminadab naman ang ama ni Nashon, na pinuno ng lahi ni Huda. Si Nashon ang ama ni Salmon, at si Salmon ang ama ni Boaz. Si Boaz ang ama ni Obed, at si Obed ang ama ni Jesse. Ang panganay na anak ni Jesse ay si Eliab. Ang ikalawa na may si Abinadab, at ang ikatlo ay si Shimeya. Ang ikaapat ay si Netanel. Ang ikalima ay si Radai. Ang ikaanim ay si Ozem. At ang ikapito ay si David. Ang mga kapatid nilang babae ay sina Zeruya at Abigail. Si Zeruya ay may tatlong anak na lalaki: sina Abishai, Joab, at Azahel. Ang asawa ni Abigail ay si Jeter na Ismailita, at may anak silang lalaki na si Amasa. Ang angkan ni Hezron. Ang anak ni Hezron na si Caleb ay may mga anak sa asawa niyang si Azuba na tinatawag ding Jeriot. Sila ay sina Jesher, Shobab, at Ardon. Pagkamatay ni Azuba, napangasawa ni Caleb si Ephrat, at ang naging anak nila ay si Hur. Si Hur ang ama ni Uri, at si Uri ang ama ni Bezalel. Noong 60 taong gulang na si Hezron, napangasawa niya ang anak ni Makir, ang kapatid na babae ni Gilead. Si Segub ang naging anak nila. Si Segub ang ama ni Jair, na namahala ng 23 bayan sa Gilead. Dumating ang panahon na inagaw ni Geshur at ni Aram ang mga bayan ni Jair at ang Kenat, pati ang 60 bayan sa paligid nito. Silang lahat ang angkan ni Makir na ama ni Gilead.
kamamatay lang ni Hezron sa Caleb Ephrata nang manganak ang asawa niyang si Abijah. Ang anak niya ay si Ashur na ama ni Tekoa. Ang angka ni Jeramil na anak ni Hezron. Ito ang mga anak na lalaki ni Jeramil na panganay na anak ni Hezron. Si Ram ang panganay. Sumunod si Nabuna, Oren, Ozem at Ahaya. Si Jeramil ay may isa pang asawa na ang pangalan ay Atara. Siya ang ina ni Onam. Ang mga anak na lalaki ni Ram na panganay ni Jeramil ay sina Maaz, Jamin at Eker. Ang mga anak na lalaki ni Onam ay sina Shammai at Jada. Ang mga anak na lalaki ni Shammai ay sina Nadab at Abishur. Ang pangalan ng asawa ni Abishur ay Abihail. May mga anak silang lalaki, sina Aban at Molid. Ang mga anak na lalaki ni Nadab ay sina Seled at Apaim. Namatay si Seled na walang anak. Ang anak na lalaki ni Apaim ay si Ishi. Si Ishi ang ama ni Sheshan at si Sheshan ang ama ni Alay. Ang mga anak na lalaki ni Jada na kapatid ni Shammai ay sina Jeter at Jonathan. Namatay si Jeter na walang anak. Ang mga anak na lalaki ni Jonathan ay sina Pelet at Zaza. Silang lahat ang angka ni Jeramil. Walang anak na lalaki si Sheshan, kundi puro babae. May alipin siyang Ehipsyo na ang pangalan ay Jarha. Ibinigay ni Sheshan ang anak niyang babae kay Jarha bilang asawa. Nagkaanak sila na ang pangalan ay Atay. Si Atay ang ama ni Natan, at si Natan ang ama ni Zabad. Si Zabad naman ang ama ni Eflal. Si Eflal ang ama ni Obed. Si Obed ang ama ni Jehu. At si Jehu ang ama ni Azariah. Si Azariah ang ama ni Helez. Si Helez ang ama ni Eliasa. At si Eliasa ang ama ni Sismai. Si Sismai ang ama ni Shalom. Si Shalom ang ama ni Jekamiah. At si Jekamiah ang ama ni Elishama. Ang iba pang angka ni Caleb. Ang panganay na anak na lalaki ni Caleb na kapatid ni Jeramil ay si Mesha na ama ni Zif. Ang ikalawa niyang anak ay si Maresha na ama ni Hebron. Ang mga anak na lalaki ni Hebron ay si Nakora, Tapua, Rekem at Shema. Si Shema ang anak ni Raham at si Raham ang ama ni Jorkeam. Si Rekem ang ama ni Shammai. Si Shammai ang ama ni Maon at si Maon ang ama ni Bethzur. Ang isa pang asawa ni Caleb na si Epha ang ina ni Haran, Moza at Gazez. May anak si Haran na Gazez din ang pangalan. Ang mga anak na lalaki ni Jaday ay sina Regem, Jotam, Geshan, Pelet, Epha at Shaa. Ang isa pang asawa ni Caleb ay si Maaka. May mga anak silang lalaki na sina Sheber, Tirhana, Shaaf na ama ni Madmana at Sheva na ama naman ni Makbena at Gibeya. Ang anak na babae ni Caleb ay si Aksa. Sila ang angkan ni Caleb. Ang angkan ng anak ni Caleb na si Hur. Si Hur ang panganay na anak ni Caleb at ni Ephrata. Ang mga anak na lalaki ni Hur ay sina Shobal na ama ni Kiryat Jearin, si Salma na ama ni Bethlehem, at si Haref na ama ni Bethgader. Ang angka ni Shobal na ama ni Kiryat Jearin ay ang mga Harowe, ang kalahati ng mga naninirahan sa Manahat. At ang angka ni Kiryat Jearin ay ang mga Itreyo, Puteyo, Sumateyo at Misraita. Sila ang pinagmula ng mga Zoratita at mga Estaonita. Ang angka ni Salma ay ang mga taga Bethlehem, mga taga Netofa, mga taga Atrot Beth Joab, ang kalahati ng mga Manahateyo at ang mga Zorita. Ang lahi ng mga Tirateyo, Shimeyateyo at Sukateyo na magagaling sumulat ng mga dokumento ay nakatira sa bayan ng Jabez. Sila ang mga Keneyo na nagmula kay Hamat, na ama ng pamilya ni Beth Rekab.